O kaya gagawin niya mini palengke, sir. Pwede. No? Wet market. Pero feeling ko talaga nito. Mga sadya-sadya ko, no? Wet market. Mga ganito. Kasi alam ko itong bakante na ito. Wala nang nakatira yun. Yung lumubog na yan. Ah. Wala nang nakatira dun. Kasi napaka-imposible naman talaga. Traffic kayo ngayon dyan. Eh, minsan lang naman. Ito.